Kaya dito na ako sa mga judge. Ito ang unang judge. Grabe. Cool, man. Sa wala kanino boto sabi ko. Galing nun, man. Ganun, ano pangalan? Impulse, yung si Pabe lang. Pabe? Galing nun, Pabe, man. Cool, man. It's great, man. Mo. Ito. Itong buang siraulo. Kita niyo naman, mahinin ako dito. Siyempre, nakita ko talaga yung seryosohan sila eh. Kaya mahinin lang ako dito. Magaling si Snowboy. Snowboy, saludo ako dyan. Ako rin ngayon ko lang narinig yung salita dermatologist. Ano masasabi mo? You know the Rams are good, man. The two players spot each other very well. Rams good, man. I can say, man, they suck. Rams good, man. My name is Big Man. Ano sabi mo, Mr. Charles? Okay, the win goes to na. Okay. Dahil nga sa narinig kong dermatologist kay Kevin, sa tingin ko panalo at boto rin ng mga judges ay si Mr. Pabe La. Tibihin yan, tibihin. Okay.